dinamihan na namin guys yung dilata kasi mas importante to. Sigurado magugulat sila. And thank you so much. Salamat. Malaki man ang tulong sa pamilya ko po. Last Sana 5 kilos na bigas po. marami pa sana kayo matulungan ng mga katulad kong ganitong naghihirap. Sana nga po. Yung malaking tulong ito sa aking pamilya na binigay ninyo. What's up mga ka-dragon? Ayan, nandito kami guys sa bayan. Kanina sa tindahan lang. Dahil biglang may nagpa-Jollibee si Manong Bartok. Yan, thank you so much po. Thank you, Manong Bar. Binigyan niya kami ng pang-Jollibee. May mga kulot pa at mga tulog na bata. Bye. So yun, medyo mag-ano lang kami guys, magla-lunch. Late lunch. Tapos mamili rin tayo ng Bibigyan natin kami ng grocery sa mga operator tramline. sa tramline. Bigay din niya ni Manong Bartek. Yan, thank you so much Manong Bartok. Yan, napaka-generous talaga ni Manong. Natutuwa yung mga yun. Hindi nila na-expect to. Mamayang hapon guys, ihatid natin sa kanila. natin po. Yan. Okay guys. Kakain muna tayo. ng baby ko. Itong dalawa ang gusto mag-Jollibee. Pati bugbakot yung maki-Jollibee na dito. yun. Wow. Happy ikaw yang. Kanina umaga pa yan eh. Abi daw, Abi. Abi. Are you happy, baby? Sila talaga yung nag-enjoy, yung mga bata. Yan, nag-aantay lang kami ng aming order. May magbo-birthday pa yata. Dito antayin na lang kaya natin para makalibre tayo. Bibi! Yan, napulot ng tiligaya. Happy birthday! Birthday na ni JD. Gigil yan. Ito pala. Ano ba ito? Okay. Palabo. Ano naman ito? Yan, sarap. Burger steak. Palabo. Thank you so much, Manong Bartot sa thank you, Manong. Drinks! Tinanggalin mo na niya. Tita! Ito tayo kita. Yung mukha ko sa Judy. What nugget? Ay, talong. Tama ang nilo. Ano yung kinuha ko? Thank you po, Manong Barta. Wow! Thank you, Manong Barta. Kuya ako, masarap to. Burger steak. Walang nang isang bar. Wala siyang gravy. Madali gaya. Walang gravy. Yummy, JD, yummy. Wow, thank you po, Manong Berta. Sila po ang Jollibee ang mga ina. enjoy na enjoy ang dalawang kids. Dream come true mag-Jollibee. Oh, kanina umaga pa yan. Wow, you like it? Wow. Kain po tayo. Kahit ang ganda. Ano yan? Yema po, 10 10 isa. isa. Hindi po. Medyo lang po. Medyo. Saan ka? Paminarit po. Bato.
Mama, masarap ba to? Pre-taste? Ha? Pwede tikman? O bakit paano namin matikman kung... Sinong gumawa niyan? Hindi daw masyadong matamis. Sinong gumawa? Ay, inangkat mo lang. Ano yun mo yung pang, ano mo, pang pagbentahan mo? Ha? Ang baon mo? Nag-aaral ka ba? Wala? Kain ka? Nag-aaral ka? Tayo na yung barya ha. Sige po. Okay. Pangimaga to. Baka. Baka dito sa'yo. Hindi, isa kayo mahanigay mag-away. Wala sa saralo ng dalawa. Hindi kasi masyadong nakuha ng halo. Busog, bantay? Busog? Hanggang agahan ko. Nagagahan. Yung kay Manong Bartel. Lunch to dinner. Doon naman na kasi ang oras na ba? May ice cream pa kayo, oh. 218. Merienda na to, merienda. Hindi na baba tuloy yung kinain ni Kuya Dudey. Taob ang Chicken Joy. Oh, ipa-take out si auntie, oh. May take out ako. Take out po kayo. Naiwan ko ang aking pang-haplas. Ayan, pupunta kami guys sa ano sa supermarket. Hindi pa kayo nag-ihi. Tara na. Bibili tayo ng ano, grocery pack. Oh, JD, let's go! Lala, may iwan ka na. Bye-bye. Lala, ate. Bye. Thank you, Gabby. Diyan na tayo sa ano magdula. Oh, bye-bye ka na. Bye! Ay, punta muna tayong DIY kaya. Pasyal muna tayo dito. Bagong bukas, Mr. DIY. Oh, ayan o. Bili na. Ngayon lang ba nagbukas? Opening. Ay, magtingin ka ng tape dito kung baka meron. Yung? Ha? Tape ko. Wala, ang ganda ng paso. Mahal na. 332. Kaganda o makapal. Dito eh. Kaya doon sa amin, nag-CDI. Kwarog. Ito, bili ka ng ganito doon sa may playpen laruan nila sa labas. Ano po? Bibili ano yan sa dogyan. Pantog yan. Wala, Liana. Dog ka ba? Liana. Ay, hindi. Liana, ang dami mong ganyan. 55. Flower. Ano yan? Putay na. Ay, dito ang dami pa po. Tapos pagdating sa bahay. Dami-daming hallway dyan. Aroy! Hello, dyan pagliam. Mommy, can I get this one? What do you want? Manong barili. Mamaya itatapon. Ano, nagdakkel nga tabon. Ito sana utabo. Nagdakkel. Laki. Isang ano yan ah. Tuwang-tuwa ba? Nag-shopping na naman si JD. O, JD, ganito ipabili mo para dun sa yung playpen. Oh, gusto mo yan? Ito, boxing oh, JJ oh.
Oh, na-amaze na naman siya sa mga nakikita niya. Oh, mami, tawag mo mama. Daddy. Walang pera si tita. Mama lamang. Huwag tita. Oh no. Okay, shopping na. Sige. Sabihin mo kay daddy doon, bayaran niya yan. Wala ka dyan. What's that? Jenny, what's that? Yellow. Ito malaki. Ayaw niya ng malaki ante. Ayaw niya ng malaki. Gusto niya yung nahawakan niya. Okay, let's go na. Come on. Okay guys, dito tayo sa Robinsons Supermarket. So yan mga ka-dragon, baling mamimili din tayo ng ating ipapamigay sa mga sa tramline operator. Gabi dito pingo kasi ayan na lang mo at hindi itago mo ba hindi ba yung cellphone mo masyadong malaki. Malapit daw? Oh. Ito. Bali, 7 katao yung aming bibigyan. Dito kasi silang operator kasama si Bossing Tatar. Pagkain niyo mamaya. Masusurprise sila guys, yung ating mga Ikaw hindi ka magsakay daan? tramline. Kaya nakakatuwa. Thank you so much Manong ulit. Talaga namang kahit kami tuwang-tuwa sa yung napaka-generous mo talaga. Guys, dadagdagan natin yan ng bigas. Para naman itodo na natin, di ba? So, importante kasi yung bigas. Meron silang noodles, meron silang dilata. Wala naman silang bigas. Kaya, Hintayin niyo muna, George. matutuwa silang lahat. Wow. Para mas maganda ito. Bigay sa kanya ko na. Anak, ito lang. Ano, kulang pa te. Dalawa pa. Ay, dalawa ate. Buraman. Doon na tayo sa bigas. Sunrok. Ay, asukal. George. Talagang nagkapasabit siya siya. Yun na nito. Ay, yun pa. Nagpan din siya eh. Ay, 23 lang ulap eh. Ayun siya ulap eh. Bigas pa. Tagli 5 kilo. Magkano yun? May... Magkano yun? Ilan to? Oo. 500 ba yun, Je? Yung kalahatan? Yung 5 kilos? Dati magkano yung bili natin? 280? Hindi nagtaas. Ay, Mga 500. ganun siguro. Nasa 300 siguro. Yan, magtulong din si JD. Tigilan tayo. Low. Mamili natin dalawa. Ayun, no, isda to. 90, 50, ito 1950. Go, go, go. Buti na rin. Nakom. Manong Bartak, narinig mo yan? Nagsingit ng Sundrok Santipe Ligaya pang labas sa aming mga kortina. Magsabay tayo ng Sa bigas. basahan. Ay, doon ba si JD? Tara na sa supal. Okay, let's go na. Hapon na. Kasya. May soft drinks ka pa, George. Isa lang dyan rin yung niya. Punuan, George. Ayan guys, bili tayo ng lansones na turabutan. Ang dami oh. Pwede isa ko guys. Sa malaki muna tayo. Pwede man daw. Masarap yung native to. Saan yung masarap? Ay, Ito ang native yan. Try lang muna ako. Ito, dukuti. Siyempre, pak yan. Ilan yung Sila mahuli mo. Wait lang. Ano ba yan? Ano ka? Katamis. Ito parang po. Mabuto kasi ito. Duko sana. Eh, meron ka. Madami no? Ay, nakain natin. Itinda natin bukas. Ay, longganisa, hindi ko lang sure.
Ay, oy, ay, Kuya, pa yung supot, kuya. Isang kilo. Dami, oh, isang kwan, oh. Galing po. Galing siguro ang oriental to. 690 lang madam ito. Ano? Magkano kilo na yan, eh? Di ba nila magkano kilo? 120 po madam. Ito. Hindi naman, parang ano naman pa. Ano? Pwede na to. Walang pasta lang. Tama na to? Ay, nakabili yata. Hindi sila siligaya. Ito, kuya, oh. Ano na kuya? Kasi lang po. Hindi pa ibang plastic. Ilan po nito? Isang kilo Wrong po? rice. Saka isa pa. Wala mo na yung kuya? Wala mo Isang kilo nga po. Ito, tag 50 lang. Yung sa atin yan? Saan na yung isang kilo? Wala kang rambutan. Baka pang isang Isa po? rambutan. Isa po na lang. Saan yung sa atin, ay? Ito yung sa tindahan. Kulang pa ng isa. Sa panggal nito, kuya. Sa pang isang 90 lang po. 90 po. 120 po dito. Ito ay magkano. Guys. Nakilang pre-taste ka na, George. Ay, tatlong pan lang yan. Tatlong klase, oh. Tatlong klase lang yan, George. Isang kilo lang madam na rin. Ayun nga po. Ayan mga ka-dragon, ano muna tayo, papak. Bago natin dalhin dun sa ating mga, Napakaswerte naman ang ating tagahila. di ba? Ang dami. Si may bigas pa tayo dun, guys. 5 kilos. Ayan, mag-umpisa na tayo mag-repack, guys. Yan, meron silang biscuit. Tsaka meron instant noodles. 5. Asukal. At syempre, meron silang coffee mate. And then, meron silang coffee. Ayan. Dinamihan na namin, guys, yung dilata kasi mas importante to. Sigurado magugulat sila. Okay. Kwanto guys, walang dire-diretso to after naming mamalengke, diretso bigay na kaagad para at least meron na silang makakain mamaya. Hindi na nila iisipin yung kanilang panghapunan. May ganito nga, dilata ka na? Tipid ko lang naman yan, 7. Laki yung nila, coffee mate nila. May sinara mo na yan? Ilang kulay mo? Sinara mo na? Isang lakas na lang pa. Ng brand. Ito mo pala, ate, oh, hindi mo nilagyan. Ilan to? Yan, tag-isa silang ganyan. Hindi, wag na yan, Jay. Tag-isa silang ganyan. Huwag mo tanggalin. Ah! Patali na nakakon na. 5 to lang, di ba?
mabilisan to guys kasi hapon na. Gusto namin talaga maibigay na siya ngayon. Huwag nang patagalin. May hapunan sila makaya. Inaisip ko si rin kasi namin, syempre problema na naman ang hapunan, tas bukas. Kaya Malaking bagay na ito sa oo, programa, ano. yung bigas talaga namang sigurado ko yung bigas lang sobrang pasalamat na sila doon, tas may plus ano pa sila, grocery pa, kaya talaga namang masusurpresa sila. Thank you Manong Bartek kasi di ka nagsasawa. Kami lagi yung napipili mong sa amin mo napipiling ipadaan yung mga blessing na pinagkakaloob mo. Siyempre okay lang kami kasi kahit kami yung naghahatid, okay lang kahit kami yung napapagod, walang problema doon. Masaya kami sa aming ginagawa. Pero Manong, nag-copy sa Piligayan ng pang berbukan. At saka pan Manong. Ay, Manong Pit. Manong. Kay Manong Pit. Ayun. Ano na mga Peter, plastic mo daw. Ganyan nga lang yan, wala na. Ay, nito ay kubag na yung isa. Ilan na ba yan? Sobrang man ito ng isa. Lagay nga ito, lamin mo. Ayun pala, bala. Kala pa talagang may suga. Ilan pa yan? Isa po dalawa. Dalawa na lang. Ito ay kubag oh, pwede ka. Kung last yan pang pinari yung pagsuti. Di ba na yan? Ba't may suga naman isa? Kaya, kalalaki sa kanyang plastic. Sa akin, bis na. Mali. Di? Ayan mga ka-dragon, bali hindi na namin inabutan sila kuya. Dito sa tramline. Ang plano namin, Pero mas maganda na rin yun at pupunta natin sila mismo sa mga babahay-bahayin na lang namin sila guys. Ayun yata si Tutor, oh. Para mas masaya. Mas, ayun pa lang si Kuya Prado, kamo. Yan guys, hinahunting namin sila. Umulan na naman, disconnect. Yung lasinggiro yun. Hindi nakisama. Kala namin sa Lunes pa magbalik, Lunes Martes. Saan ito kuya nakatira? Kasi, Itong dalawa. Hindi ko po si Tutor, wala si Tutor. Hindi kasi namin alam mga pangalan nila kaya Sa San Juan pa? dyan o, sa mga bilaro mo sa dyan. ha? Dudong. Dudong ka mo, kilalang kilala yan. Dudong, Dudong lang natandaan ko. Balik pa. Hindi man ko si Tutor, yung isa po. Dudong lang natandaan ko, Je. Dudong Amo, si Tingot, si Dagon, Si Dudong, si Amok, Tingot. Kagating na guys ng pangalan. Na-memorize mo? sino yung mayaman, si Nule? Si Dudong. Ikaw kuya, hindi ka nakasama. Si Dudong lang natandaan Hindi ako nagawa dyan, extra lang. Minsan pagka Pag wala kang gawa? kakayaan man sa kanila, sila, Oo. kailangan nila yun. Oh, buti ikaw kuya may business ka. Kaya ka pa sa hero. Buti ikaw kuya may kon ka na may hanap buhay. Kailangan rin. Kung panginom-inom lang, laking bagay din yun. Ay, grabe. Ay, si Pingot. Okay guys, thank you so much yung po. bahay na yan. Si Pingot. Ayan yung kwan, yung sinasabi ko. Yes, board. Kayo na naman? Oo. Ano kuya? Mayroon na kaming panggulat sa Kuya, iyo. parang ko na. Saan ba Magkalanguan. Ano kuya, magulat Ano, punta tayo sa bahay ma? Ay, Maganda magdala nga yan, pa tayo parang sa malapit. daan. Saan bang daan? Dito? Te, magdala pa tayo ng isa't meron pa doon, di Sino ba? ba yun? Isang bayong Pingot. Sino pa yung, saan ba yung bahay ng Pingon? Pero siya nakatira. Pero nandyan siya kuya, si Pingat. Oh, sige. Padalhin mo na yung kay Pingat. Ayun guys, kaka-out lang daw nila sa kanilang duty sa tramline. Oo. Magpapahinga na daw sila kaya ano. Ay, di na lang saan natin. So ayan mga ka-dragon, bali ang una nating hahatidan ay si kuya. Anong pangalan mo? Ano pa? Yung palayo mo kuya? Lorenzo. Lorenzo. Kuya Lorenzo. So ayan, isa siya sa operator ng tramline.
So, ayan. Kuya, mayroon kang blessing pa galing kay Manong Bartok. So, ayan guys, bibigyan natin siya ng grocery. Ayan, meron na silang pang supply ng 1 week supply. Saka bigas. Saka syempre meron pang bigas. 5 kilong bigas. Ayan, thank you so much. Salamat. Malaking mga tulong sa pamilya ko po. Thank you, Manong Bartok. Thank you. Manong. Ayan, mahihain si Kuya. Naano siya guys, na amaze siya, parang Kuya, masaya ka ba sa yung natanggap ngayon? Masaya ka? Masaya pa po. Ayan. Okay, masaya rin kami dahil nakatulong kami sa iyo. Ayan, Picture tayo. Thank you. Salamat. 1, 2, 3. Oh, okay. Thank you po, Kuya. Sige Salamat po. din sa Tagahila. Kung wala kayong Kuya, mapanood mo yan sa Dragon Fruit Ladies. Okay, mag-subscribe na po kayo. Naka-video sa ate, binidyoan niya tayo. Awang lang na natin sis. Guys, bali, dalawa yung ating mabibigyan dito. Si Kuya, ano pa mga Kuya? Tutor. Si Kuya Tuter at saka si Kuya Yeah, pinot. Kuya Pingot. Kuya, magpakita ka dito, kuya. Para Yan. Sila yung ating masisipag na tagahilak ng lubid. Ayan, Kuya, ito ang inyong regalo. Galing kay Manong Bartok. Ayan yung bigas. Hindi ka na po yung mag-asawa tol. Kung masasabi niyo kay Manong Bartok. Maraming salamat po sa binigay niya na ito. Malaking tulong po ito sa pamilya namin. Kung grocery, bigas. And thank you Manong Bartok ulit sa blessing na i-share mo sa kanila. Mga kadawa, dito naman yung isang ating bibigyan. siya yung isang nagpo-full time sa tramline. Salamat sa Dragon Fruit Lady. At kay Manong Welcome. Bati ko. Kay Manong Bartok. Ang birthday ko. Thank you po. So ayan guys, bali dito naman tayo sa pang-apat. Nating bibigyan na operator ng tramline. Ikaw ang hinanting namin, kuya. Kuya, di ba nag-operator din? Nag-extra dyan sa tramline. Sa tramline. Dahil Maghila. mayroong mabuting puso ang sa inyo. Yan, i-share niyo yung kanyang blessing. Ay, maganda. Meron kang grocery. Oh, thank you. Siyempre meron kang bigas, 5 kilos. Maraming salamat talaga. Dumating din ang biyaya na ganito. Malaking tulong yan sa kanila. Salamat kita sa lahat ng bumigay. Itong Ay, ganito, Manong Bartok. Manong Bartok. Malaking tulong ito sa aking pamilya na binigay ninyo. Hindi mo yan akalain, kuya, di ba? Hindi ko kalain mo ito. Ganito to eh. Dumating ito. Kami din, hindi rin namin akalain na magbibigay si Manong. Kaya agad-agad nung nagbigay Nung siya, napanood niya nung yung sinabi video. niya, sige, magbibigyan natin sila, di ba? Sabi kasi namin, babalik kami at mag-aabot kami ng ganyan. Oo. Buti na lang talaga yan. Bibigay si Manong. nakalain na may darating. Biyaya na... Asawa mo yan, kuya? Oo. Asawa mo. Sige po. Mapapanood nyo yan tayo sa konti. Dragon Fruit Ladies. Salamat. Sa YouTube. Sige, mag-ikot na kayo. Ay, siguro nakabarok si Kuya. Nakasapatos lang ako, hindi mo na ako makilala. Hala, kami yung kausap mo nung nakarang araw lang, Kuya. Hindi ko na kayo makilala. Iba na talagang gandang dahil. Hala, nung kahapon lang, Kuya. Diba, kuya, nag-request ka ng kape at asukal sa amin. O, ayan na, dumating na. Maraming salamat sa inyo eh. Meron ka pa. Nagtigil lang ako nung nakakahihila. Masakit ng kamay ko. Oh, tsaka may edad na rin kasi kayo na Kami ka na rin, siyempre may edad ka na, hindi mo na kaya. Nanonood ako ng TV, ng balita. Kuya, dahil natuwa si Manong Bartok sa iyo, dahil ikaw ay madaldal at magaling kang magsalita sa iyong mga hinaing. Kaya meron kang Package na grocery, meron kang coffee, mayroon kang mga dilata, toyo suka. bigyan. Plus, Sana- 5 kilos na bigas po. Marami pa sana kayong matulungan ng mga katulad kong ganitong naghihirap. Sana nga po. Pagpalain kayo ng Panginoon. Thank you so much din po sa effort niyo sa... Binigay niyo sa amin. Dahil yung anak ko, yun. Ay, saan po yung anak niyo kumakain? Doon sa amin. Ay, wow. Sabi na, itanda kita. Bago yung Hindi ba ikaw yung nabigyan ko ng pagtalan? Hindi. Hindi siya, hindi ba yun? Kawig na. Kaya salamat po ng marami. Okay po. Sige.
Sige kuya, una na kami. Picture tayo, kuya. Kaya, Sige po, thank you. Bumantaya mo yung kuya? No, di ba nakadali tayong bugambilya? Daday na Ayan mga ka-dragon, bali ito sila kuya yung ating huling bibigyan. Ayan, ginabi na kami guys. Ayan, thank you po ulit Manong Barto. Ayan, patulong mo sa kanila. Ito na po. Salamat po. Bali siya po yung nanay. Kuya, pakiabot na lang. Ayan, ano pong masasabi niyo kay Manong Barto? Maraming salamat po sa biyayang pinagkaloob ko sa amin. Ay marami pa kayong blessing na darating para pagkaloob sa kapwa namin matulungan. Ayan, thank you rin po. Thank you po. Thank you ulit po. Yan mga ka-dragon, yan, pauwi na rin kami. Ginabi na kami sa pagmamahagi ng blessing ni Kuya Uncle Bart, ni Manong Barto. Ayan, gusto lang din namin magpasalamat sa iyo Manong sa walang sawang pagtulong mo sa ating mga kababayan na nangangailangan at syempre sa amin din. Yan, thank you so much po. More blessing pa sana dumating sa inyo. God bless. We love you Manong. Thank you, Manong!